So we are back again mga bali sa ating YouTube channel. And for today's video mga bali ay magre-reaction video na naman ako mga bali, no? So reaction video lang gagawin ko mga bali. At reaction ko ngayon mga bali ay yung latest episode 1073 ng One Piece. So yun mga bali, let's react this dahil hanggang 1075 daw tong laban nila, final battle nila kay mga bali. So yun mga bali, and I hope nasabayan nyo ako mag-react at mag-watch. So let's go. So this na. So this is the past, yung last episode mga bali. Wow, that kind of transform. That has a one type talaga. So one type talaga si Luffy, no? Oh, yung lumaki siya, wali ko. Shock si Kaido, you know, kasi nakayang lumaki ni Luffy. Kinagat siya. Gear 5 talaga ni Luffy ang pinaka-the best yung power. Yung Gear 5 niya talaga sa lahat. The best din yung iba. Pero mas the best na mabali dahil kakaiba. Ouch, ang sakit nun. So ngayon, ano kayang laban to? Talagang laban na laban talaga to siguro. This episode. Lagi niya sinasabi talaga to. Surpass niya lahat ng mga malalakas at magiging hari siyang pirata. Wala na, finish na. Magiging hari siya ng mga pirata. Malapit na sila sa capital ng Wano. Oh. So kung makita nyo ito sa video mga bali, medyo blurred siya mga bali. So medyo hanap siya pagkakita ko dito sa mga bali dahil makaka-copyright ako mga bali, kaya yun. Bag. Kawawang Luffy. Kaido pala, Kaido. Sorry, I'm wrong. Oh no. Galit na si Kaido. I lost so much of what I built. Wow. Galit na siya, oh. That's a very, very big problem. Oh. Natalo na lahat ng mga kasama ni Kaido. Napatay na natalo ni Sanji to si anong pangalan to, kalimutan ko na naman. Matanda na talaga. Bug. Tapos na rin ni Zoro kalabanin si King. Wow!
I-react natin itong mga badi lahat to. Sa next vlog. Sa next vlog. Maganda to talaga, maganda to. Patay. Wag. Lakas talaga Zoro. Oh. Galit na. Oh. Nako. Allah. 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 Oh, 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 oh. Allah. Bag, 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 bag. Maraming fans, oh. Kakaibang fans. Grabe. Napaluwa ng dugo si Kaido. Parang bata lang talaga naglalaro si Luffy dito, mga bali. Tawang-tawal eh. Umaapoy na. May kalayo na sa baba. 100,000 of soldier. They all born to death. Don't underestimate them, Kaido. I left everything below in their hands. Wow, so I'll just focus kicking your ass. Allah. Talaga naman, may trust na sa lahat ng mga kasama niya sa baba. Kaya focus siya sa pagkikipaglaban kay Kaido. Oh, so galing Luffy. Allah. Ano kayang gagawin niya dito? Siguro hawakan niyo yung thunder. I have an idea. What kind of idea? Oh no. Nag-aapoy na talaga. Wala na, finish na. So, ito palang ninja ang magpapawala lang lahat ng apoy. Dahil meron siyang kagaya ng sa Naruto, mga bali na parang storage siya ng mga tubig. Tapos i-bablash na lahat to. So, yun. Now it's the time. Everyone indoor in a little bit more. Wow. Isi-save niya lahat. Hey, that's pretty good. Fourth floor inside the castle. So ito gagamitin lang siguro nila. Oh, ito na gagamitin na nila, mabali. Dito na gagamitin siguro. There's no doubt. Okay, come on. I trusting you too. Oh, I was ready since that day. Si Momonosuke talaga nila sinesave niya kasi siya ang magiging hari nila. Uy, Naruto. Jutsu. Lang Naruto talaga. Yeah. Ayaw niyang mangyari yung nakaraan. Tunisia.
Ito gagamitin niya. Yung parang scroll. Ito gagamitin niya parang scroll. Show you incredible water flow. Scroll jutsu. Boom! Lakas ng tubig ko. Pero si Jinbe talaga namang nakakapagsalita or nakakahinga sa water kasi taga-tubig naman siya eh. Siyang mag-guide sa lahat ng apoy para mawala lahat ng apoy. Galing. Ang galing nila mga buddy. Kaya lahat na save dahil sa kanila at dahil sa tubig. First floor inside. Let me down. What we will do? That really is good. Good. Natupok na ng water yung mga apoy. Yan, nakaligo na silang lahat. Lagi pa rin tumatawa si Killer. Oh no. Pero mababasa lang sila ng tubig. Flame clouds. Kaido. Which is limit. His flame cloud will last more longer. Oh no! Dito pala. Gagamitin ni Monosuke ang kanyang flame clouds. Kailangan gumawa ng flame clouds katulad ni Kaido. Yes, Onagashima will fall. Oh, yun. Nahawakan din pala ni Luffy talaga yung kidlat, oh. Hawak din niya ang kidlat dito. Yan. That's a good. To be continue. Yun mga bali, no? To be continue. So, akala ko may fight laban. So, akala ko fight scene. So, yun. Tinatupok lang pala yung tubig. Pinapagawa si Monosuke ng flame clouds kasi talaga namang nare-reach na ni Kaido yung limit niya. So, baka mawala yung flame clouds niya. Yun, malalaglag silang lahat. So, yun mga bali. Ang ating reaction. And I hope na sinamahan niyo ako and na-enjoy kayo sa reaction na ito mga bali. So, mga bali, don't forget na mag-subscribe, mag-like, and mag-share sa aming YouTube channel. Pati na rin sa aming page mga bali. Makikita nyo sa bio ng channel na to. Kung makikita nyo mga bali, click nyo lang yun mga bali. Share naman mga bali and comment sa baba. And everything you do, do it with love.